Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong bukang bibig, ang alternatibong media network na nagtutrumpet at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, at alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras sa buong Pilipinas, alas 6:11 na ng umaga. Ang oras na yan, hatid sa inyo ng Plabon Pro at Immune Advance. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNI Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headlines News Blast. At sa ulo ng ating mga nagbabagang mga balita sa ating mga regional news, 60 kabataang lider formal na nanumpa bilang MYK 2026 official sa Dagupan City. Panukalang tricycle fare ordinance tinalakay sa public hearing sa Manaoag. DOH sa ITRMC Bukas Center pinagdiwang ang ika-2 anibersaryo. RHU San Jacinto nag-anunsyo ng bagong consultation schedule. Ordaneta Youth Athlete kinilala sa tagumpay sa table tennis. High value individual arestado sa Pangasinan. 408,000 pesos na shabu at baril nasamsam. Orbistondo LGU nagbabala laban sa peking account ng alkalde. TESDA Region 1 nagsagawa ng anti-illegal drug orientation para sa mga empleyado. At Infanta LGU nagsagawa ng konsultasyon para sa IP sa kaugnay ng split project. Sa atin namang mga national news investigation sa flood control scandal, ugat ng tensyon sa Senado ayon yan kay Cayetano. At Gatchalian Block nagahanda na sa special session. 2 senador lilipat umano ayon kay Senador Erwin Tulfo. CICC at NBI may tinutukoy ng suspect sa paghahack ng mga government website. Kampo naman ni Defensor, itutuloy ang Blue Ribbon hearing at Tulfo kunisyon ang hindi autorisadong pagdinig. Coach sa Tab Balduin at management ng Ateneo hindi sumipot sa subpina ng CIDJ. Impeachment versus BP Sara, pamumulitika lang kaugnay sa 2028 elections ayon yan sa hugpong ng pagbabago. Ronda Pilipinas sa 30 million pesos na farm to market road bibigay ginawa sa mga ARBs sa Zamboanga del Norte. Showbiz o sports news, Obiana nagawin ng silver medal sa Dusseldorf opener at TNT pumwersa ng do or die game 7. Showbiz news sa SB19,
Maghahandog naman ng I Was There Thanksgiving Farm Meet o Fan Meet sa US at Japan. At Phil Brett teen actress na si Eva Ridley, ibida sa bagong DC Universe movie na Supergirl. Headlines. Newsflash. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga North Central Luzon. Araw pa ngayon ng Martes, ika-16 sa buwan ng Hunyo taong 2026. At ako po inyong magiging tagapagbalita kapartner Jan Velgas. Huwag kalimutan mga kapartners na i-share at i-like ang DCRD 981 Top News, SMNI News North Luzon, DCRD SMNI Radio Channel at DCRD SMNI Digital. Samantala sa unang bugso ng ating mga balita, DZRD Sunshine Radio Report! 60 kabataang lider formal na nanumpa bilang MYK 2026 official sa Dagupan City. Ang buong detalye ng report yan ihatid sa inyo ni partner Sheila Balog. 60 student leaders mula sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Dagupan ang formal na nanumpa bilang opisyal ng Manling Korea Kalangweran o MYK 2026B noong Hunyo 15 sa Dagupan City Plaza. Sa loob ng isang linggo mula Hunyo 15 hanggang 22, naganap sila bilang mga counterpart ng mga opisyal ng lungsod at department heads upang magkaroon ng hands-on na karanasan sa pamahalaan, pamumuno at serbisyo publiko. Pinangunahan ni Mayor Belente Fernandez ang panunumpa at binigyang diin ang kahalagahan ng programang MYK sa paghubog ng susunod na henerasyon ng mga lider at sa pagpapalakas ng ugnayan ng kabataan at lokal na pamahalaan. Kabilang sa mga mahalal mula sa Dagupan City National High School, si Alessandra Villa G. Daily bilang Yang City Mayor at Cherry Faith Olyamas bilang Yang City Vice Mayor, kasama ang 4 na Yang Councilors mula sa parehong paaralan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report! Panukalang tricycle fare ordinance tinalakay naman sa public hearing sa Manawag. Ang buong detalye ng report yan ihatid sa inyo ni kapartner Lerna Hernandez. Yes, kapartner, isinagawa ng LGU Manawag ang public hearing noong Hunyo 15, 2026 para sa panukalang ordinansa na magtakda ng pamasahe sa mga motorized tricycle, bunsod ng pagbabago o pabago-bagong presyo ng gasolina. Dumalo ang opisyal ng Tricycle Operators and Drivers Association o TODA at aktibong nakibahagi sa talakayan upang maiparating ang kanilang mga hinaing at suwestyon. Pinangunahan ang pagpupulong ng Committee on Transportation and Public Utilities Chairperson Councilor Winston Chu Tan, kasama ng mga miyembro ng Sangguniang Bayan at si Mayor Jeremy Jericho Doc Ming Rosario na nagbigay diin sa balanseng kapakanan ng mga commuter at operators. Kapag naaprubahan na ang bagong taripa, ay ipapaskil sa lahat na rehistradong tricycle sa Manawag upang matiyak ang malinaw at maayos na implementasyon. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Kapartner News Blast. Sunshine News Blast. Maraming salamat kapartner Lerna sa balitang yan. Samantala, ipinagdiwang na ba ng DOA sa ITRMC Bukasa Center ang ika-2 anibersaryo nitong Hunyo 15 na dinaluhan ng Ilocos Center for Health Development sa panguna ni Regional Director Dr. Paula Paz si Jongko. Sa temang Bukas Center, alagang para sa iyo taon-taon, tampok sa selebrasyon ang malaking ambag ng pasilidad sa pagbibigay ng accessible at dekalidad na serbisyong pangkalusugan sa lalawigan at karatig komunidad. Mula Hunyo 2024 hanggang Mayo 2026, nakapaglingkod ang Bukas Center sa
123,252 na mga kliyente o katumbas ng 329 na pasyente kada araw na nagpapakita ng mahalagang papel nito sa outpatient care. Binigyang diin ng DOH sa CSD Ilocos ang patuloy na suporta sa mga inisyatiba ng Universal Healthcare na naglalayong dalhin ang serbisyong pangkalusugan ng mas malapit sa bawat Pilipino. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, RHU San Jacinto nag-anunsyo ng bagong consultation schedule. Nagbabalik sa report ka-partner Lerna Hernandez. Ipinahayag ng Rural Health Unit o RHU San Jacinto, Pangasinan na magsisimula ngayong araw, Hunyo 16, 2026, ang bagong schedule ng consultation o check-up para sa mga residente. Batay sa inilabas na abiso, ang oras ng konsultasyon ay tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes mula alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon at tuwing Martes at Huwebes mula 1 ng hapon hanggang alas 9 ng gabi. Walang konsultasyon tuwing Sabado, Linggo at lahat ng holidays. Layunin ng bagong schedule na mas mapalawak ang akses ng publiko sa serbisyong medikal ng RHU at matiyak na mabibigyan ng sapat na oras ang mga pasyente para sa kanilang pangangailangan sa kalusugan. Kasabay ng anunsyo, muling ipinaalala ng RHU ang kanilang panata sa serbisyong pangkalusugan sa pamamagitan ng kanilang slogan, Alagang Tapat, Kalusugang Sapat. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, Ordaneta Youth Athlete kinilala sa tagumpay sa table tennis. Ang buong detalye ng report niya ni atid sa inyo kapartner Vian Vergabinya. Kinilala ng pamahalaang lungsod ng Ordaneta sa pangunguna ni Mayor Julio Rami Paraino III si Prince Achilles Troy D. Maminta ng Barangay Mabanogbog, Ordaneta City sa kanyang mga natatanging tagumpay sa table tennis sa loob at labas ng bansa. Sa World Table Tennis Youth Contender Dubai 2024, nakamit niya ang bronze medal sa Under-13 Boys Single habang sa US Open Table Tennis Championships 2025. Sa Las Vegas ay nagwagi rin ang bronze medal sa Under-15 Boys Doubles. Sa Palarong Pambansa 2026 sa Agusan del Sur, nag-uwi si Maminta ng gold medal sa Secondary Boys Doubles at bronze medal sa Secondary Boys Team Event. Ayon kay Mayor Paraino, ang dedikasyon at disiplina ni Maminta ay patunay ng husay ng kabataang ordanentense at nagsisilbing inspirasyon sa kapwa kabataan upang magsikap at tuparin ang kanilang mga pangarap. Para sa Diyos sa Pilipinas ko mahal, si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Ka-partner News Blast. Sunshine News Blast. Maraming salamat kapartner Vian sa balitang yan. Samantala, naresto ang isang high-value individual o SBI at kasamahan mula Ordaneta City sa isinagawang bypass operation ng PNP at PDEA sa Malasigi, Pangasinan noong Hunyo 14. Nakumpiska sa operasyon ang tinatayang 60 grams ng shabu, nagkakalaga ng 408,000 pesos kasama ang bypass money, isang 38 revolver na may bala at isang motorsiklo. Ayon kay Police Brigadier General Juvencio Badwa Jr., Acting Regional Director ng PRO1, ang matagumpay na operasyon ay patunay ng matatag na paninindigan ng pulisya laban sa iligal na droga upang mapanatili ang ligtas na pamayanan. Patuloy ang PRO1 sa pinaigting na kampanya laban sa iligal na droga sa ilalim ng Enhanced Alerto Framework, katuwang ang iba pang law enforcement agencies. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report.
Orbistondo LGU nagbabala laban sa peking account ng alkalde. Nagbabalik sa report ka-partner Sheila Balog. Nagpaalala ang lokal na pamalaan ng Orbistondo sa publiko hinggil sa isang fake account na nagpapanggap bilang si Mayor Modesto Moding Operanya. Ayon sa LGU, ang naturang account ay nagpapadala ng mga mensahe sa ilang kababayan kaya't pinayuhan ang lahat na huwag pansinin ang anumang ipinapadala nito. Hinimok din ang mga residente na agad na i-block at i-report ang naturang account upang maiwasan ang panlililang at maling impormasyon. Binigyang din ng LGU ng hakbang na ito ay bahagi ng kanilang pangangalaga sa integridad ng pamahalaan at proteksyon ng mamamayan laban sa mga mapanlinlang na gawaing online. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, TESDA Region 1 nagsagawa ng anti-illegal drug orientation para sa mga empleyado. Ang buong detalye ng report yan ni atid sa inyo ni kapartner Sony Flow. Dumalo ang mga empleyado ng TESDA Region 1 mula sa regional at provincial offices sa isinasagawang Anti-Illegal Drug Awareness and Prevention Program orientation sa conference room ng Regional Office sa La Union. Tinalakay sa lecture ang mga panganib ng illegal na droga, epekto nito sa physical at mental na kalusugan, at kahalagahan ng pagpapanatili ng drug-free workplace na nagpatibay sa pulisya ng TESDA laban sa droga. Mga resource speakers sa programa sina Pat Jan Vance G. Martinez at Pat Mike Carl D. Marzan mula sa PNP Drug Enforcement Group SOU1. Pinangunahan ng TESDA La Union Provincial Office ang aktibidad bilang bahagi ng patuloy na advokasya para sa ligtas, malusog at produktibong TESDA family. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Sony Flow, kapartner mo sa balita at serbisyo. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Huling detalye ng ating mga regional news sa Infante LGU nagsagawa ng konsultasyon para sa IPs sa kaugnay ng Split Project. Nagbabalik sa report ka-partner Vian Vergabinya. Isinagawa ng lokal na pamahalaan ng Infanta ang Indigenous People or IP consultation kaugnay ng pagpapatupad ng support to parcelization of lands for individual titling or split project ng Department of Agrarian Reform or DAR. Ang aktibidad ay alinsunod sa Indigenous Peoples Policy Framework sa ilalim ng environmental and social safeguards upang matiyak ang maayos na koordinasyon, pagsunod sa polisiya at pangalaga sa karapatan ng mga indigenous cultural communities or indigenous peoples. Pinangunahan ni Mayor Virgilio F. Valarta or MD ang konsultasyon na naglalayong isulong ang inclusive na pag-unlad, pagkilala sa karapatan ng mga katutubo at pagpapalakas ng partisipasyon ng komunidad sa mga programang pangkaunlaran. Ituturing ang konsultasyon bilang mahalagang hakbang upang matiyak na ang pagpapatupad ng split project ay may paggalang sa kultura, karapatan at kapakanan ng lahat ng sektor na maapektuhan nito. Para sa Diyos Pilipinas kumahal, si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Ka-partner News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Oras na po natin mga kapartner sa alas 6:28 na ng umaga. At ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Plavon Pro at Immune Advance. At kasama na rin dyan mga kapartners ang Angel's Pizza Lookout. Samantala sa pagpapatuloy ng ating mga balitaan mga kapartners, sa ating mga national news investigation naman sa flood control scandal, ugat ng tensyon sa Senado. Ayon yan kay Senador Cayetano. Ang buong detalye ng report yan ihatid sa inyo ni kapartner Angel Pastor. Mariing itinanggi ni Senate President Alan Peter Cayetano na may kinalaman sa pag-agaw ng kapangyarihan ang kanilang paninindigan sa Senado. Anya, hindi ang liderato ang tunay na sentro ng sigalot sa mataas na kapulungan. Sa kanyang Facebook post nitong linggo, June 14, sinabi ni Cayetano na kung simpleng labanan lamang para sa pagiging Senate President ang issue, maaari itong maresolba anumang oras sa pamamagitan ng boto ng mayorya ng mga senador. Ayon kay Cayetano, ang tunay na tanong ay kung bakit may matinding pagsisikap
umano na pigilan ang paglabas ng katotohanan kaugnay ng malawakang anomalya sa flood control scandal ng pamahalaan. Kwenestyon din ng senador ang umano'y pagmamadali sa pagkontrol ng ilang komite sa Senado. Binanggit din niya ang umano'y pressure at mga pag-atake laban sa mga nagtatanong tungkol sa issue. Anya, sa halip na sagutin ng mga aligasyon at mga tanong na matagal nang hinihinga ng paglilinaw, iba't ibang usapin ang ginagamit para ilihis at mawala ang atensyon ng publiko. Gate pa ni Cayetano, matagal nang pinagplanuhan ng mga nasa likod ng sinasabing cover-up ang kanilang mga hakbang. Ayon sa kanya, nakapwesto na umano ang lahat upang mapanatili ang impluensya, maprotektahan ang mga interes at hindi mabunyag ang buong katotohanan. Dagdag pa niya, halos buo na umano ang pagtatakip sa issue at posible pang gamitin ang charter change upang lalo pang pagtibayin ng kanilang kapangyarihan at impluensya. Ayon kay Cayetano, kahit matapos ang usapin sa liderato ng Senado, mananatili pa rin ang mas malaking issue ng korupsyon sa flood control projects. Patuloy ring mararanasan ng publiko ang pagbaha tuwing umuulan habang nananatiling hindi na ipapaliwanag ang umano'y nawawalang pondo sa mga naturang proyekto. Patuloy rin anyang hihingi ng kasagutan at pananagutan ng taong bayan mula sa mga sangkot sa issue. Para sa Diyos at Pilipinas, kung mahal Angel Pastor, SMNI News. Kapartner News Blast. DZRE Sunshine Radio Report. Gatchalian Blanca nag-aanda sa special session. Dalawang senador lilipat umano ayon kay Erwin Tulfo. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner Sheena Torno. Hindi lamang ang kapalaran ng mga nakabinding mahalagang panukala ang dapat abangan sa gaganaping special session. Kasabay nito ang posibleng panibagong balasahan sa liderato ng Senado. Sinabi ni Senator Erwin Tulfo na nagpupulong na ang Gatchalian Block para sa isang araw na special session sa Miyerkules. Kabilang sa kanilang mga pinag-uusapan ang susunod na hakbang ng Cayetano Block na patuloy na kumukwestiyon sa pamumuno ni Gatchalian. Nag-uusapan ho ngayon ng senior leadership namin kung ano pang gagawin, pero hopefully hindi na po siguro, baka sabihan na siya before the session na maging 3 na kami, parang gano'n. Bababa na po, yun po sabi niya, di ba pa May 13 kayo, bababa na po kami, bababa na raw siya. Kasama rin sa mga inaabangan kung magiging daan ba ang special session na ito para sa formal na paghalal kay Gatchalian bilang bagong Senate President. Possible po yun, opo. Baka may mahimasmatan. Ongoing naman po yung mga magkakaibigan ko. Panipag-usap po sila. Dagdag pa ni Tulfo, 2 senador ang nakatakdang lumipat sa kanilang paksyon. Umuugong na ang pangalan ni Senator Joel Villanueva, habang isang babaeng senador naman ang hindi muna pinangalanan ng mambabatas. Dalangin naman ng lahat, hindi lang kami siguro, kundi sambayan para matapos ito, tumahimik. Una na rin nagpahayag si Villanueva na kasalukuyan na sa panig ni Cayetano na handa siyang dumalo sa pinatawag na special session ng Pangulo. We will be there. Dahil po sa inyong mga panalangin, pag-aayuno, lalo pong tumitibay ang ating paninindigan na lumaban lamang para sa katotohanan. Nagkomento rin si Senator Ping Lacson hinggil sa isyong ito. Sa kanyang Facebook post, maikli ngunit makahulugan niyang sinabi ang mga katagang delulo no more o delusional. Habang si Senator Mig Zubiri naman ay binigyang diin ng kahalagan ng paggampan ng mga senador sa kanilang tungkulin. Anya, dapat nang itigil ang mga drama na nagiging dahilan lamang ng pagkaantala ng mga trabaho sa mataas na kapulungan. Samantala, wala pang inilalabas sa opisyal na pahayag ang iba pang mga senador mula sa Cayetano Block hinggil sa gaganaping special session sa Miyerkules. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News. Kapartner News Blast. DZRE Sunshine Radio Report. Samantala, CICC at NBI may tinutukoy ng suspect sa pag-hack ng mga government website. Ang buong detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner Cherry Light. Ayon kay CICC Executive Director Yusek Aboy Paraiso, may mga personalidad na silang minomonitor at kasalukuyan ng pinapalakas ang kanilang kakayahan sa cyber investigation upang makabuo ng sapat na ebidensya laban sa mga responsable. Kaugnay ito sa cyber attacks nitong nakaraang linggo laban sa ilang mga ahensya ng pamahalaan. Yes, may mga ito, these are the usual suspects po na nakikita natin and we already have procured a system, nagpa-POC na kami dito sa isang sistema to really identify these persons para naman magkaroon tayo ng basis para i-apprehend itong mga to. Samantala, sinabi naman ni NBI Director Attorney Melvin Matibag na bagamat iba't ibang individual ang sangkot sa insidente, kabilang ang mga ito sa iisang grupo.
Actually, we have identified the person involved, no? But we will act accordingly. So, abulin namin yan. We have to make them to answer kung ano yung ginawa na nito because this will be illegal. Tiniyak naman ng CICC na walang sensitibong datos o impormasyon na nakuha ang mga cyber hacker mula sa mga naapektuhang website. Ayon kay Paraiso, agad ding nagsagawa ng mga hakbang ang mga ahensya upang matukoy ang posibleng kahinaan sa kanilang mga sistema at maiwasan ang mga kahalintulad na insidente. Wala akong nakuha ang sensitive data nung chinek. Although naging proactive po si NBI na after this incident, nagpapa-VAPD testing na ho sila sa ating DICT, yung Vulnerability Assessment and Penetration Test. Maaring maharap sa kasong paglabag sa cybercrime laws kabilang ang computer manipulation at malicious mischief ang mga nasa likod ng cyber attack. Matatanda ang nakaranas ng defacement ang website ng Senado at Kamara sa tatlong magkakahiwalay na pagkakataon nitong nakaraang weekend. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNA News. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, Coach sa Taba Baldwin at management ng Ateneo hindi sumipot sa subpina ng CIDG. Ang buong detalye ng report yan ni atid sa inyo ni kapartner Almar Forzuelo. No-show sa tanggapan ng PNP-CIDG ang top management ng Ateneo basketball team kabilang si head coach Tab Baldwin. Ipinatawag sila ng mga otoridad upang magbigay linaw ukol sa pagkalunod at pagkasawi ng rookie player na si Rene Baterbonia at ng sophomore Nigerian student athlete na si Divine Adili noong Hunyo 8 sa isang resort sa Dipakulaw, Aurora. Ayon kay DILG Secretary John Vic Rimulya, layunin ng subpina na malaman kung bakit humantong sa trahedya ang aktibidad na dapat ay isang basketball training lamang. Today we subpoenaed the top management of the Ateneo basketball team headed by Coach Tab Baldwin. Binigyang diin ng kalihim na purong pagkalap lamang ng impormasyon ang ginagawa ng pamahalaan sa kasalukuyan at hindi pa ito isang formal na pagpataw ng parusa o reklamo. We are not here to arrest, we are not here to charge, but merely to gather the facts. Kukunin lang namin talaga kung ano nangyari, kung sinong nag-authorize, kung paano sila pumunta, kung sino nag-order, lahat yun kukunin namin yan. I repeat, it is a fact-finding mission, hindi siya fault-finding. Sa kabila ng hindi pagsipot ng mga opisyal ng koponan, nagpadala naman ang mga ito ng kanilang mga legal na kinatawan. We send their lawyers, which is their right to do so. Okay. Dahil dito, magpapalabas muli ng ikalawang subpina ang CIDG sa darating na Biyernes para sa karagdagang investigasyon. Mag-i-issue rin ang parang subpina Friday para makarupay talaga namin. Bukod sa pamunuan ng koponan, plano rin ng DILG na ipatawag sa mga susunod na araw ang mismo mga manlalaro na kasama sa naturang training camp upang kunan din ng pahayag. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Almar Forzuelo, SMNI News. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, kampo ni Defensor itutuloy ang Blue Ribbon na hearing. Tolfo, kinwestiyon ang hindi autorisadong pagdinig. Nagbabalik sa report ka-partner Angel Pastor. Sa kanyang Facebook post, inanunsyo ni dating Congressman Mike Defensor na matutuloy ang ikalawang Blue Ribbon Committee hearing ng kanilang kampo. Ito ay pangungunahan ng Cayetano Block sa Senado kung saan si Senator Rodante Marcoleta ang mangangasiwa bilang chairman ng subcommittee ng Blue Ribbon. Ayon sa naturang post, gaganapin ito araw ng Martes, June 16, alas 10 ng umaga sa isang event place kasama ang tinaguri Brave 18 at ang mga miyembro ng Cayetano Block. Agad namang kwenesyon ni Senator Erwin Tulfo ang planong pagdinig ng kampo ni Defensor na nakatakdang isagawa sa labas ng gusali ng Senado. Ngayon ko lang po narinig yan. Ewan ko sa mga sinuunang panahon, mayroon po mga Blue Ribbon hearing sa labas sa Senado. So, lumalabas po, parang nangyayari po ito dati na sila lang po. Number one, wala pong ika nga darating na committee secretariat po doon para mag-record ng meeting. Ayon kay Tulfo, wala ng otoridad ang naturang grupo upang magsagawa ng Blue Ribbon hearing dahil hindi na anyang miyembro ng komite sina Senator Pia Cayetano at Senator Rodante Marcoleta. Hindi naman lang po di ba na-declare na po ang all seats vacant. So, hindi na po chairman ng Blue Ribbon si Senator Pia. Gayon din po si Senator Marcoleta. Hindi na rin po sila mga member ng Blue Ribbon. So, ano po ang otoridad nila para mag-conduct ng Blue Ribbon?
Para kay Tulfo, malinaw na may ibang layunin ang ginawang pag-aanunsyo ng defensor at ang panawagang suportahan ang kanilang gagawing hearing. Destabilization, malinaw mo po sa sikat ng araw, nasisiraan na naman kung sino-sino. Sigurado ko, 99.9% damay na naman dyan, Pangulo, lahat na naman ng mga opisyal, yung mga hindi pa nabanggit, babanggitin na kung ano-ano binabanggit nila dyan. Siyempre na naman, baka pangalanan na naman ako dyan, lagi na sikat na pangalan ko. At saka siguro iba pa mga senador na hindi na kaalyado, mga congressman, pero pagkaalyado nila, pustahan tayo, hindi kasama dyan, no? Nauna nang inahayag ni Attorney Levito Baligod na may 14 pang individual ang nakatakdang lumantad sa publiko kaugnay ng issue ng maleta scheme. Dahil dito sinabi ni Tulfo na hindi na niya ipinagtataka kung madaragdagan pa ang mga ilalabas na testigo ng kampo ni defensor. Anya, wala naman siyang tutol kung press conference lamang ang isasagawa ng grupo. Gayunman, pinag-aaralan na ng kanilang legal team kung may paglalabag sa usurpation of authority ang kampo ng defensor hanggang ang mga senador na kasapi ng Cayetano Block. But we're studying, mga legal po namin, ang studying kung pwede bang usurpation of authority ang pwede po ikaso sa kanila. Sa grupo po, sila may defensor at saka yung mga grupo po niya, kaalyado po. Inaaral na po ngayon, inaaral po ng legal team po namin kung ano pong pwede. Kasi kung may mga senador nga talaga. Naglabas din ng opisyal na pahayag ang Blue Ribbon Committee na walang mangyayaring opisyal na hearing sa June 16. Pinayuhan ni Tulfo ang publiko na magtiwala lamang sa mga opisyal na advisory at anunsyong nagmumula mismo sa pamunuan ng Senado. Matatanda ang nagsagawa na ng paunang pagdinig ang Blue Ribbon Committee sa ilalim ng Cayetano Block noong June 4. Nitong nakaraang linggo, sinabi naman ni Senator Alan Peter Cayetano na may matinding pagtatangka upang pigilan ang kanilang kampo sa pagsasagawa ng investigasyon upang mailabas ang katotohanan kaugnay ng sinasabing malawakang anomalya sa flood control projects ng pamahalaan. Para sa Diyos at Pilipinas, kung mahal Angel Pastor, SMNI News. Partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Uling detalye ng ating mga national youth impeachment versus BP Sara. Pamumulitiga lang kaugnay sa 2028 elections ayon yan sa hugpong ng pagbabago. Ang buong detalye ng report niya nihatid sa inyong partner Daniela Paulite. Ayon kay hugpong ng pagbabago, Secretary General at dating Davao del Norte Governor at Congressman Anthony Del Rosario, politika umano ang nasa likod ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Binatikos din niya ang ilang kritiko ng Vice Presidente na anya'y selective sa panawagan ng accountability, partikular sa issue ng umunoy maling paggamit ng confidential funds habang tahimik sa iba pang kontrobersya tulad ng flood control scandal. Katawa kasi rito, ang gusto nilang accountability is only the accountability of one person, and that is the Vice President. No? Nakita na po natin ito na in the past years na lumampas na itong mga issue ng flood control. Ang Presidente mismo ang nagsabi, ang nag-report nito sa kanyang SONA in 2025. Nung sinabi niyang mahiya naman kayo. So, na-expose na po ng ating Presidente yan last year. So, dahil dyan, dapat siyempre ang taong bayan nag-expect din ng accountability sa nangyari pong flood control projects, ghost projects, no? Gete Del Rosario, umiikot sa 2028 elections ang issue at may mga individual umano sa loob ng administrasyon na ayaw makita si VP Sara na maging susunod na Pangulo. Meron talaga mga tao within the circle of the President who do not like Sara to be the next President, no? For whatever the reasons are, no? Unfortunately, it seems to me na mukhang hindi nakokontrol ng ating Presidente itong mga taong to, no? Samantala, posible umanong makakuha ng suporta mula sa ilang mambabata si VP Sara kapag naipasa na ang pambansang budget para sa 2028. Dagdag pa niya, sakaling mahalal bilang Pangulo, inaasahan niyang pananagutin ni VP Sara ang mga opisyal ng gobyerno na mapatutunayang tiwali. Sa tingin ko hindi siya gaganti. But definitely, she will hold everybody accountable. Ang tingin ng taong bayan sa present administration, I think naniniwala sila walang mangyayari. No? Walang mananagot. So therefore, it is expected dahil walang magiging resulta sa administrasyon ngayon, sigurado yan pagdating ng panibagong administrasyon,
whoever it is that will be the next president, I am sure the people of this country will want the next president to put in jail those people who were corrupt in this administration. Patatandaan, nauna nang nagdeklara si Vice President Sara Duterte ng kanyang intensyon na tumakbo sa pagkapangulo sa 2028. Nakatakda naman ang pre-trial conference para sa impeachment case sa Hunyo 18. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniela Paulite, SMNI News. Ka-partner News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Oras na po natin mga partner sa alas 6:45 na ng umaga at ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Plavon Pro at Immune Advance. Samantala, Ronda Pilipinas. sa ating Ronda Pilipinas, 30 million pesos na farm to market road magbibigay ginawa sa ARB sa Zamboanga del Norte. Ang buong detalye ng report niya ni hatid sa inyo ni kapartner Sheila Balog. Aprobado na ng Department of Agrarian Reform o DAR ang 30 milyong pesos Sirungan Pangandao Farm to Market Road Project sa Manukan, Zamboanga del Norte na magbibigay ng mas ligtas at mas mabilis na daan para sa mga agrarian reform beneficiaries o ARBs sa barangay, Sirungan at Pangandao. Ayon kay DAR Secretary Conrado Estrella III, mahalaga ang FMR sa pagbawas ng gasto sa transportasyon, pagpapabilis ng paggalaw ng produksyong agrikultural at pagtaas ng kita ng mga magsasaka. Kapag naisakatuparan, inaasahan ang mas mababang gastos, mas mabilis na akses sa pamilihan, mas mataas na produksyon at mas matatag na kabuhayan para sa mga komunidad. Isinagawa ang verifikasyon ng proyekto ng DAR Central Office kasama ang Commission Audit o COA, lokal na opisyal ng DAR Zamboanga del Norte, DPWH at Municipal Government of Manukan bilang patunay ng matibay na koordinasyon ng pambansa at lokal na pamahalaan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. Sports News Blast. Sa ating balitang pampalakasan, Obiena nagawin ng silver medal sa Dusseldorf opener at TNT pumersa ng Do or Die Game 7. Ang buong detalye ng report ni ating senior partner Carlo De La Peña. Nagtapos si Obiena sa ikalawang pwesto matapos malampasan ang taas na 5 metro at 74 na sentimetro sa kanya ikalawang pagtatangka. Nanguna sa kompetisyon ng Amerikano si Chris Nielsen na nagtala ng 5 metro at 83 sentimetro, habang pumangatlo naman ang Qatari na si Saifeldin Abdelsalam sa taas na 5 metro at 65 sentimetro. Sa kanyang social media post, inamin ni Obiena na naging hamon ang pabago-bagong hangin sa venue, ngunit ikinatuwa pa rin niya ang resulta bilang magandang panimula ng kanyang outdoor season. Susunod namang sasabak ang Filipino pole vaulter sa Diamond League meet sa Doha, Qatar sa Hunyo 19 bilang bahagi ng kanyang paghahanda para sa mas mabibigat na internasyonal na torneo. Sa harap ng libo-libong manonood sa Smart Araneta Coliseum, muling pinangunahan ni Chris McCullough ang TNT matapos magtala ng 53 points at 22 rebounds sa mahalagang panalo kontra Ginebra. Hindi rin nagpahuli si Justin Brownlee na kumamada ng 52 points para sa Gin Kings, ngunit nagawang makontrol ng tropang 5G ang laro sa mga huling minuto ng laban. Matapos maagaw ng Ginebra ang kalamangan sa fourth quarter, agad namang sumagot si McCullough sa pamamagitan ng sunod-sunod na malalaking basket upang maibalik ang momentum sa TNT. Nagbigay rin ng mahahalagang punto sina Jordan Heading at RR Pogoy upang tuluyang maiselyo ang panalo ng tropang 5G. Sa kabila ng pagkawala nila Calvin Octana at Brandon Ganuelas-Rosser dahil sa injury, nagawa ng TNT na buhayin ang kanilang kampanya at itabla ang serye. Dahil sa panalo, magtutuos ang TNT at Ginebra sa isang Do or Die Game 7 para sa kampyonato ng Commissioner's Cup. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo De La Peña, SMNI News. Showbiz News Blast. Sa atin namang balitang showbiz, SB19 mag-aandog ng I Was There Thanksgiving fan meet sa US at Japan. At Philbret teen actress Eva Redley bibida sa bagong DC Universe movie na Supergirl. Ang buong detalye ng report niya ni atid sa inyo ni kapartner Sigrid Castañeda. Ibinahagi ng Kings of P-Pop na una nilang bibisitahin sa Thanksgiving fan meet ang Sacramento, USA on August 8 at Yokohama, Japan on August 18.
sakto ang timing ng fan meet ng mga scheduled performances ng SB19 sa ibang bansa, kabilang na ang sikat na music festival ng Lollapalooza sa United States sa July 30, na susundan naman ng Summer Sonic event sa Japan on August 15. Habang nagdiriwang ang mga International 18, nagpahayag naman ng matinding pag-asa ang mga Pinoy fans na magkaroon din ng Philippine leg ang nasabing Thanksgiving fan meet. Bago lumipad patungong US at Japan, mapapanood muna ang SB19 bilang headliner sa isang OPM Con Generations event on July 11 na gaganapin sa Smart Araneta Coliseum, kung saan makakasama nila ang iba pang naglalakihang OPM acts tulad ng Ben and Ben, Alamat, Flo G, Skostakli, Sunkissed Lola, G22, Kaya at Zonara. Samantala, makakasama ni Eve Ridley sa newest DC Universe film ang lead star na si Millie Alcock at ang Hollywood actor na si Jason Momoa. Inspirasyon mula sa tanyag na comic series ni Tom King, iikot ang kwento ng Supergirl sa karakter ni Eve na si Ruthie, kung saan magiging kaibigan niya ang mismong superhero na si Supergirl. Masaya at excited naman ang teen star sa nasabing shooting ng pelikula, partikular na sa mga eksena niya kasama si Millie Alcock, at ang hindi malilimutang experience ng unang beses niyang suotin ang kanyang official costume. Bago ang swerteng break na ito sa Hollywood, napatunayan na ang talent ni Eve sa iba't ibang series, kung saan naging boses siya sa animated show na Peppa Pig, lumabas sa Casualty ng BBC One, nagmarka rin siya sa hit sci-fi series na Three Body Problem at fantasy series na The Witcher, at naging bahagi rin ng UK tour ng sikat na stage musical na Les Miserables bilang ang batang si Eponine. At yan muna ang hatid namin sa inyo na Showbiz News. This is Sigrid Castaneda, ang inyong citizen correspondent, bringing you the latest showbiz. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy. Ang pinakadahilan kung bakit ako ay pinahira ng langis ay upang kayo ay bigyang babala patungkol sa araw ng Panginoon na darating, at ito ay dumating na. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. At yan ang kabuuan ng mga balita na nakalap ng buong puwersa ng DZRD News and Information Center ngayong araw po ng Martes, ika-16 sa buwan ng Hunyo taong 2026. At maraming salamat mga kapartner sa lahat ng mga umantabay nakinig sa ating programa. Good morning po sa ating lahat mga kapartners. At sa ngalan ng ating mga nakasama dyan sa technical side, kapartner Jeff, sa ating station manager Mr. Jay Mendoza, at sa ating mahal pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy. Good morning po, Pastor. At ako po ang inyong naging tagapagbalita, kapartner Jan Velgas. At good morning mga kapartners. Naimbagang sapa, maabigya kabusaned sa kinamin. Maayong buntag kaninyong tanan mga kapartners. May the Almighty Father bless us all. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.